Kumusta na, na po kayo mga kapatid, mga kaibigan at sa lahat po ng naaabot ng palatuntunang ito ng Iglesia ni Kristo, Daan ng Buhay. Hangad po namin na sana po ay mamalagi kayong ligtas sa iba't ibang uri ng karamdaman at kapahamakan na nagaganap sa iba't ibang panig po ng daigdig. Muli po ito ang inyong lingkod, ang kapatid na Michael Sandoval na nagaanyaya sa inyo na samahan po ninyo kami muli minsan pa sa isang napakahalagang paksa. Karaniwan na po sa mga tao, anuman ang kalagayan nila sa lipunan, ay ang maghangad ng mapayapa at maligayang pamumuhay kasama po ng kanilang buong sambahayan. Kung sila po ay mga magulang, buong katiyaga at buong kasipagan po silang nagtatrabaho, sa layuning umulad ang kanilang kabuhayan at matustusan po ang pangangailangan po ng kanilang pamilya at magkaroon ng mabuting kinabukasan maging ang kanilang mga anak. Subalit, gaano man pong pagsisikap ang gawin ng mga tao na maging maligaya, matiwasay sa daigdig na ito ang kanilang pamumuhay, isang katotohanan na dumarating pa rin po ang iba't ibang uri ng kahapisan, kalungkutan, at kabiguan. At sa panig naman po ng mga itinuturi ng iba na nasa mababang uh, kalagayan sa lipunan, yung tinatawag nga po na mga mahihirap, yung below poverty line, mga hindi nakapagtapos sa mataas na paaralan, yung mga walang impluensya sa gobyerno, eh sila pa po ang karaniwang napagkakaita ng katarungan. Mga kaibigan at mga magulang, dapat po ba natin itong ipagtaka? Ano po ba ang nasaksihan na kalagayan ng pamumuhay ng tao dito sa daigdig sa panahon pa po ng una? Perpekto po ba ang pamumuhay? Magsimula tayong bumasa sa mga talata ng Biblia dito po sa Ecclesiastes sa 4.1. Ganito po ang maliwanag nating mababasa. Nakita ko ang kawalan ng katarungan sa daigdig. Ang mga inaapi ay lumuluha ngunit walang tumulong sa kanila sapagkat makapangyarihan ang sumisikil sa kanila. Mga magulang at mga kaibigan, hindi po ba't ang nilalaman ng talatang ito ay totoong-totoo sa pangyayari na kalagayan ng pamumuhay sa daigdig. Narito po ang kawalan ng katarungan, ang mga inaapi lumuluha, walang tumulong sa kanila. At bate pa po sa talata, sana napansin po ninyo, ang makapangyarihan pa, ang sumisikil, ang sumisikil sa kanila. Eto isipin po ninyong mabuti gaano na po karaming tao ang nagkaroon ng ganitong mapapait na karanasan. Kaya anong naipahayag po ng lingkod ng Diyos dahil sa nakita niyang kalagayan ng buhay ng tao sa deigdig na ito? Ituloy po natin ang pagbasa sa talatang 2. Diyan din po sa kapitulo 4. Dahil dito, naisip kong mas mapalad ang mga patay kaysa mga buhay e maaaring hindi po ito nauunawaan ng iba sa inyo at sabihin pa ninyo na, paano magiging mas mapalad ang patay kaysa mga buhay? Hindi ba't ang isa sa kinatatakutan ng tao ay ang kamatayan? Ni pag-usapan nga po ng iba, ayaw mapag-usapan ng kamatayan. Kaya itanong po natin kay Haring Solomon, mga kaibigan, bakit po naisip niya na mas mapalad pa, mas maswerte pa, yung mga taong patay kaysa mga buhay? Ito sagot, sapagkat ang mga patay po at ang mga batang hindi na isinilang ay hindi na po nila nakita ang kasamaan po ng daigdig na ito. Ganito ang patotoo sa talatang 3, ituloy po natin. Ngunit higit na mapalad ang mga hindi na isinilang pagkat hindi na nila nakita ang kasamaan sa ibabaw ng lupa. Mga kaibigan at mga magulang, ano-ano po ba ang nakikita at naririnig natin araw-araw na balita sa radyo at telebisyon? Eh ang mga karahasan, ang pagpatay sa kapwa-tao, ang pagnanakaw, ang korupsyon, pati na po yung mga malulubhang krimen, ang drug addiction at iba't iba pa. Yan po ang larawan ng daigdig natin ngayon. Kaya kung ang ating pag-asa po at pagtitiwala ay ilalagak natin sa mga bagay sa mundong ito, mga kaibigan, yan po ang pinakamasamang pagtitiwala sapagkat sa mundong ito na ating kinalalagyan ngayon ay walang perpektong pamumuhay. Kaya tama po si Hari Solomon nung sabihin niya sa talatang ating binasa na higit na mapalad ang mga hindi na isinilang pagkat hindi na po nila nakita ang kasamaan sa ibabaw ng lupa. Kaya, nang pag-aralang mabuti po ni Haring Solomon, ang kalagayan ng pamumuhay ng tao sa daigdig, ano po ang kanyang napatunayan? Diyan pa rin po sa Ecclesiastes, dito naman po sa Ecclesiastes sa 1, 12 hanggang 13, subaybayan po ninyo at sundan po ninyo ang ating ginagawang pagbasa sa mga talata ng Biblia. Ako, ang mga ay naging hari ng Israel. Siniyasat ko at pinag-aralang mabuti ang lahat ng bagay sa silong ng langit. At nakita kong ang tao'y itinalaga ng Diyos sa matinding paghihirap. Ayon po sa talata ng Biblia, sa ano po itinalaga ng Panginoon Diyos ang tao habang nabubuhay sa daigdig. Napansin po ninyo, batay sa talata, ang tao niya ay itinalaga ng Diyos sa matinding, sa matinding paghihirap. Kaya anuman po ang gawin ng tao, anuman ang kanyang kalagayan sa lipunan kahit pa po gaano pa siya karunong o katalino ay dinaratnan po siya ng matinding paghihirap ang lalong masakit kapag yung hirap ng loob ang dumating sa atin kaya nga po may mga taong nagkakaroon ng tinatawag sa ingles na depression at ang iba pa nga po ay humahantong sa kanilang pagpapakamatay at ang iba po naman ay pumapatay dahil po sa nangyayaring sitwasyon, na kalagayan po ng daigdig natin ngayon. Pero bakit po itinalaga ng Diyos ang tao sa matinding paghihirap? O hindi po tayo ang sasagot? Biblia muli. Dito naman po sa aklat ng Isaias sa 24: 5 hanggang 6, ganito po ang ating mababasa. Ang daigdig na ito ay magiging karumal-dumal dahil sa mga taong may maruming pamumuhay mga taong lumalabag sa tuntunin ng kautusan at ayaw tumalima sa walang hanggang tipan, kaya't ang sumpa ay daranasin ng daigdig at magdurusa ang mga nilikha dahil sa kanilang kasamaan. Ito po ay talata ng Biblia, mga kaibigan. Bakit po nakararanas ng matinding kahirapan, paghihirap? nagdurusa ang mga tao sa daigdig? Bakit po naging karumal karumaldumal ang daigdig na ito at sinumpa ng Panginoon Diyos? Ang sagot, sapagkat ito po ay resulta o bunga ng paglabag ng tao sa kautusan ng Panginoon Diyos. Alin yon? Yun po ang kasalanan. Kaya anong lalong kakilakilabot na sumpa na mangyayari sa daigdig na ito dahil sa kasamaan po ng tao? O basahin na po natin ang sagot ni Apostol Pedro. Dito po sa ikalawang Pedro, sa 3.7 at 10, ganito ang tugon sa atin ni Apostol Pedro. Ngunit ang sangkalangitan ngayon at ang lupa sa pamamagitan ng ganding salita ay iningatang talaga sa apoy na itinataan sa araw ng paghuhukom at ng paglipon sa mga taong masama. Datapuat, Darating ang araw ng Panginoon na gaya ng magnanakaw, na ang sangkalangitan sa araw na iyan ay mapaparam, nakasabay ng malaking ugong, at ang mga bagay sa langit ay mapupugnaw sa matinding init, at ang lupa at ang mga gawang nasa lupa ay pawang masusunog. Mga magulang, ito po ang pinakamatindi at pinakamalaking kapahamakan Pagsamasamahin man po nating lahat, ang lahat ng kalamidad na nangyari sa buong mundo ay hindi pa rin po katumbas ng magaganap sa araw ng paghuhukom o sa ikalawang pagparito ng ating Panginoong Kristo. Bakit po namin ito sinabi sa inyo? Ano po ang tiyak na magaganap sa araw na iyon? Ayun po sa talata ng Biblia, ang mga bagay sa langit ay mapupugnaw sa matinding init at ang lupa at ang mga gawang nasa lupa ay pawang masusunog. Hindi po ito opinyon o sariling palagay. Ang narinig po ninyo na ating binasa ay mga salita ng Diyos na ipinasulat po sa mga apostol. Alam niyo kung ano po ang nakalulungkot? Ang maraming tao ngayon, sa halip na ang paghandaan po ay ang darating na kamatayan at kung paano maliligtas sa araw ng paghukong, iibinuhos pa po nila ang kanilang buong panahon, ang kanilang buong pagtitiwala sa mga bagay para lang sa daigdig na ito. Tama po ba iyon o mali? Huwag po kayong magdaramdam. Maling-mali po sapagkat hindi rito sa daigdig na ito na ating pansamantalang tinitirahan, hindi rito matatamo ang perpektong buhay at pamumuhay na inaasam ng mga tao sa daigdig. Susunugin pa ito sa araw po ng paghuhukom. Kaya sa harap po ng katotohanan ng ito, tanong, dapat po ba tayong mawala ng pag-asa at panghinaan ng loob? Ano po ang inaalok ng ating Panginoso Kristo na kapalit-kapalit ng kapighati ang dinaranas ng tao dito sa sanglimutan? Ang babasahin po natin ay pahayag mismo ng ating Panginoong Heso Kristo dito po sa Aklat ng Juan sa 16.33 ganito ang nilalaman po ng nasabing talata ng Biblia. Samahan po ninyo kami sa pagbasa ng talatang ito ng Biblia. Sinabi ko sa inyo, ang mga bagay na ito upang magkaroon kayo ng kapayapaan sa akin. Sa sanlibutan ay magkakaroon kayo ng kapighatian. Ngunit, lakasan ninyo ang inyong loob. Dinaig ko na ang sanglibutan. Napansin po ba ninyo ang ipinagpauna ng ating Panginoong Kristo na dito sa sanglibutan ay meron tayong kapighatian. Ngunit bagamat meron tayong kapighatian, ano naman po ang ipinangako niya sa atin? Ang sabi ng Panginoon Kristo, magkaroon kayo ng kapayapaan sa akin. Mahalaga po yun. Magkaroon niya kayo ng kapayapaan sa akin. Yamang, meron tayong kapayapaan sa ating Panginoon Kristo. anong kanyang ipinapayo sa atin? Ang sabi niya, Lakasan ninyo ang inyong loob, dinaig ko na ang sanlibutan. Kaya mga kaibigan po namin, dadalangan po namin ang pagsasalita. Kasalanan po at masama ang pagiging mahina ang loob. Yung duwag at nawawalan po ng pag-asa sa mga nararanasang kapigatian sa daigdig na ito. Tandaan po natin, Nangako ang ating Panginoon Kristo so ng kapayapaan. Yun ang lunas. Yun ang lunas solusyon sa lahat po ng ating suliranin sa daigdig. Lalo na pagdating po ng araw ng paghuhukom. Kaya tanong, alin po ang tinutukoy na kapayapaan na iniaalok ng ating Panginoon Kristo so at sino ang pinangakuan po nito at bakit ito ang tunay na lunas? O si Apostol Pablo po ang sasagot. Dito naman po sa sulat ni Apostol Pablo sa Kolosa sa 1, 21 hanggang 22. Basahin na rin po natin ang talatang 20. Dati, malayo kayo sa Diyos at ibinilang na kaaway dahil sa masama ninyong pamumuhay. Ngayon, ay nakipagkasundo na kayo sa Kanya sa pamamagitan ng kamatayan ng kanyang pisikal na katawan upang maiharap niya kayo sa kanya na banal, walang kapintasan o batik, at sa pamamagitan ng anak, ginawa ang pakikipagkasundo sa kanya ng lahat ng bagay dito sa lupa at maging sa langit. Sa pamamagitan ng pagbububo ng kanyang dugo sa krus. Nais lang namin na ipaalala muna sa inyo, mga kaibigan, ang marami na po nating pagtalakay sa mga nagdaan na ang lahat po ng tao maliban sa ating Panginoon Kristo nagkasala. Na dahil dito, ano po ang naging pagtuturing o pagtrato ng Panginoon Diyos? Naging kaaway o kaalit ng Panginoon Diyos. Kaya anong kanyang ipinasya sa lahat ng tao? Yan, makikita nyo sa screen magbayad po ng kanilang kasalanan, ito ang kamatayan. Batay po sa Roma 23. Ang kabayaran po ay hindi lamang yung kamatayang pagkalagot ng hininga, kundi merong ikalawang kamatayan. Na yun nga po ang kaparusahan sa dagat-dagatang apoy. Kaya anong kailangan ng lahat po ng tao? Ang pakikipagkasundo sa Panginoon Diyos maalis sa pagiging kaaway niya na ito rin po ang tinatawag na kapayapaan ng mga tao sa harap ng ating Panginoon Diyos. Ngunit paano po matatamo ang kapayapaan ito na ang tao ay maipakipagkasundo sa Panginoon Diyos? Ayon po sa talatang ating binasa na binanggit ni Apostol Pablo, sana natatandaan ninyo, na ipakipagkasundo tayo sa Diyos sa pamamagitan ng pisikal na katawan ng ating Panginoong Heso Kristo. Sa so, dapat matiyak po ng sinuman sa atin na kabilang tayo sa nasakop at naging dahilan ng kamatayan ng ating Panginoong Heso Kristo upang tayo magkaroon ng tunay na kapayapaan sa Panginoon Diyos. Hindi na niya kaalit. E maaaring sabihin po ng iba sa inyo, ganito. E hindi pa nang mamatay ang ating Panginoon Kristo, yung kamatayan niya na kinabang nun, lahat ng tao sa buong daigdig. Yun ang paniniwala po ng iba. Kaya ang sangguniin po natin ay ang nakasulat sa Biblia. Alin po ba ang pinaghandugan ng ating Panginoon Kristo ng buhay niya? Lahat po ba ng tao? Hindi po ito opinyon, Biblia po. Ganito ang pahayag ni Apostol Pablo dito po sa kanyang sulat sa Efeso sa 5.23, basahin na po natin ang mga talatang 25 hanggang 27, ganito ang ating mababasa. Sapagkat ang lalaki ang ulo ng kanyang asawa, tulad ni Kristo na siyang ulo ng iglesia na kanyang katawan at siyang tagapagligtas nito. Mga lalaki, ibigin ninyo ang inyo-inyong asawa gaya ng pag-ibig ni Kristo sa Iglesia. Inihandog niya ang kanyang buhay para rito upang ang Iglesia italaga sa Diyos matapos linisin sa pamamagitan ng tubig at ng salita. Ginawa niya ito upang maiharap sa kanyang sarili ang Iglesia marilag, banal, walang batik, at walang anumang dungis o kulubot. Kanino po inihandog ng ating Panginoso Kristo ang kanyang buhay? Ayon po, sa Biblia na ating binasa, letra por letra, sabi po, mga lalaki, ibigin ninyo ang inyo, inyong asawa gaya ng pag-ibig ni Kristo sa iglesia. Paano po pinatunayan ng ating Panginoso Kristo ang kanyang pag-ibig sa kanyang iglesia? Ang sabi niya, inihandog niya ang kanyang buhay para rito. Kaya ang pinaghandugan ng Panginoon sa Kristo ng kanyang buhay, hindi po ang lahat, kundi para sa kanyang iglesia. Mga kaibigan at mga magulang, kapag sinabi po nating hindi mahalaga ang iglesia, ay para na rin po nating sinabing hindi mahalaga o walang kwenta ang buhay ng ating Panginoong Heso Kristo. Bakit po? Sapagkat namatay siya para sa iglesia ayun po sa Biblia. Ngunit lahat na lang po ba ng iglesia o reliyon na nakatatag sa mundo ang pinaghandugan ng Panginoong Kristo ng kanyang buhay? Hindi po kundi ayon sa talata na ating binasa, ang iglesia niya na katawan, katawan ng ating Panginoong Heso Kristo. Ano ni Kristo yung iglesia yun? Siya ang ulo, yung iglesia katawan niya. Gaano po kahalaga ang iglesia ito na ang Panginoong Heso Kristo ang ulo at ang iglesia yun ay katawan niya? Batay sa inyong narinig na ating binasa. Mabuti, ilagay natin sa graphics. Yan, makikita po nyo. Ang iglesia po ang inibig ng ating Panginoong Sokristo. Ikalawa po, ang iglesia ang itatalaga ng Panginoong Su Kristo sa Diyos. Ang iglesia ang ihaharap ng Panginoong Su Kristo sa Diyos. Ang iglesia ang ililigtas ng ating Panginoong Heso Kristo. Mga kaibigan, Nakasulat po ba sa Biblia ang pangalan ng Iglesia na pinaghandugan ng buhay ng ating Panginoon su Kristo o tinubos niya ng kanyang mahalagang dugo? Opo, nakasulat po. At madalas po namin binabasa sa inyo batay po sa Biblia. Dito po sa Holy Bible from the Ancient uh, Eastern Text by Dr. George M. Lamses Translation. Pakinggan nyo sa gawa 2028 sa wikang Pilipino ko na po babasahin. Ingatan ninyo kung gayon ang inyong sarili at ang buong kawan. Narito hinirang kayo ng Espiritu Santo ng mga katiwala upang pakanin ang Iglesia ni Kristo na binilin niya o tinubos niya ng kanyang dugo. Batay po sa talata ng Biblia, ano po ang pangalan ng iglesia ang tinubos ng dugo ng ating Panginoon Kristo? Ito po ang iglesia ni Kristo. Kaya, kapag ang tao ay naging kaanib po sa iglesia ito na ipinakikilala ng Biblia, mga kaibigan, ay nalunasan na po niya ang pinakamalubhang suliranin ng tao. Hindi na po siya kaaway, kundi kasunduna ng ating Panginoon Diyos. Meron na po siyang kapayapaan sa ating Panginoon Diyos at maaari na po siyang lumapit sa ating Panginoon Diyos. Ano po ang dahilan? Sapagkat ayon po sa talata ng Biblia, tandaan po ninyo, ang Iglesia ni Kristo ang tinubos o binili ng dugo ng ating Panginoon Kristo. Kaya napatawad na, napatawad na sa kanyang mga naging kasalanan. Marahil po ay iniisip ninyo ang ganito. Paano malulunasan ng pagtubos ng dugo ng ating Panginoon Kristo so ang lahat ng suliranin po ng buhay? Ganito po ang sagot sa Biblia. Dito po sa aklat ng Apokalipsi sa 7.14 hanggang 17. Subaybayan po ninyo. At sinabi ko sa kanya, Panginoon ko, ikaw ang nakakaalam. At sinabi niya sa akin, ang mga ito yung nanggaling sa malaking kapigatian at nangaghugas ng kanilang mga damit at pinaputi sa dugo ng kordero. Kaya't sila'y nasa harapan ng lukuluko ng Diyos at nangaglilingkod sa kanya araw at gabi sa kanyang templo at siyang nakaupo sa luklukan ay lulukuban sila ng kanyang tabernakulo. Sila'y hindi na magugutom pa ni mauuhaw pa man ni hindi na sila tatamaan ng araw o ng anumang init sapagkat ang kordero na nasa gitna ng luklukan ay siyang magiging pastor nila at sila'y papatnugutan sa mga bukal ng tubig ng buhay at papahiri ng Diyos ang bawat luha ng kanilang mga mata. Mga magulang at mga kaibigan, ang mga tinubos po at nalinis sa pamamagitan ng dugo ng ating Panginoon so Kristo ang makararating doon sa kaharian ng Panginoon Diyos o sa bayang banal. Ano po ang magiging kalagayan ng kanilang pamumuhay doon? Naroon po ang perpekto o walang kapintasang pamumuhay. Doon po wala ng gutom, wala ng uhaw, wala ng hirap, wala na ang lahat ng dahilan ng pagluha natin sa paninirahan sa daigdig na ito. Nais po ba ninyo na makasama sa mapapalad na magtatamasa ng perpektong pamumuhay sa bayang banal at makapiling ang Panginoon Diyos magpakilanman. Hindi po ninyo maiiwasang umanib o pumasok at manatili sa loob ng tunay na iglesia na ipinakikilala po ng Biblia. Iglesyang tinubos ng ating Panginoon Su so Kristo sapagkat ito po ang makararating sa kaharian ng Panginoon Diyos pagbabalik ng ating Panginoong so Kristo. Kaya ang mga kaanib po sa Iglesia ni Kristo, anuman po ang aming maranasang matitinding kahirapan at mabibigat na suliranin, hindi po kami nasisiraan ng loob. Hindi po kami pinapanawan ng pag-asa sapagkat laging nakapako ang aming pananaw doon po sa dakilang biyayang darating. Yun ang pananahanan sa bayang banal na ipinangako ng Panginoon Diyos. Nawa po, at yun ang pinakahahangad namin mga kaibigan, na pinap pinakinabangan po ninyo minsan pa ang palatuntunang ito ng Iglesia ni Kristo, daan ng buhay. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay.